Hello guys! It's me again, Glodilyn. Welcome back to my channel. Ginawa ko ang video na to just to say thank you po sa mga nag-subscribe sa akin, sa mga sumuporta sa aking channel. Within 12 days, na-reach ko po yung 500 subscribers. Yes po, 500 within 12 days. Thank you guys sa pagsuporta. Sa mga family ko, sa mga friends na nagsuporta sa akin, salamat po ng marami. At sa mga nanonood na hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe and support my channel. And don't forget to click the bell sign para ma-notify kayo sa mga susunod na tutorial video na i-upload ko. Thank you so much guys. God bless you. God bless you more. Thank you. Bye. Thank you po sa 500 subscribers. God bless you all. Road to 1K na po ako. Salamat. Bye-bye.